Palaisipan ngayon sa marami kung sino ang totoong magbabantay sa kada political party kaugnay ng pagsunod sa health and safety protocol sa nalalapit na filing ng Certificate of Candidacy sa Oktubre. Ang ilang susing miyembro kasi ng IATF may partido ring kinabibilangan o di kaya na may minamanok na kandidato. Isa ito sa mga naging usap-usapan ng mga netizen matapos isagawa ng PDP laban QC faction ang kanilang National Convention sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nagkomento naman sa usaping ito si Department of the Interior and Local Government o DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya. Si Malaya ay kilalang kapanalig ng partido at present sa pagtitipon ng PDP laban. Bagamat ang DILG ang pangunahing kagawaran na may kumpas sa mga lokal na pamahalaan kaugnay ng pagpapatupad ng health and safety protocol, sinabi ni Malaya na hindi raw sakop ang mga political activity. Nasa Commission on Election daw ang kapangyarihan pagdating sa anumang aktibidad kaugnay ng halalan at sa ngayon ay naghihintay pa sila ng atas kung ano ang magiging partisipasyon ng DILG. Hindi pa po maliwanag sa amin kung kami nga yung mag-supervise, no? But really, it must be the COMELEC that must come out with the guidelines and kami lang po ang mag-i-implement. Sa political activity ng partido ng administrasyon, iginiit ni Malaya na wala silang nilalabag na health protocol sa kanilang pagtitipon. Hindi man daw umabot sa 50% capacity ng venue ang bilang ng mga dumalo. General community quarantine naman daw ang umiiral sa Pampanga. Wala rin daw pondo ng gobyerno ang ginamit para sa kanilang national convention. Iginit ni Malaya sa usapin ng pagbabantay ng iba't ibang local political party at gayon na rin ang national political party, kailangan umanong i-deputize muna sila ng COMELEC sa pagsisimula ng election season at filing ng Certificate of Candidacy ngayong October 1 hanggang October 8. Kailangan i-deputize kami ng COMELEC to enforce their resolutions. So, pag pinatawag po kami ng COMELEC at sinabi sa amin na yun ang tungkulin namin, we will do so. But as of now, pag election po kasi talaga, COMELEC yan. Samantala, ayon kay Atty. Elmo Duque, Assistant Director at tagapagsalita ng COMELEC Region 3, hindi sakop ng kanilang tanggapan ang pagpapatupad ng health and safety protocol at wala raw sa guidelines ang pagbabawal nila sa anumang political event kasabay ng paghain ng COC sa darating na 1 ng Oktubre. Hindi pa umano kasi ito pasok sa kalendaryo ng election period. The filing of the COC, hindi pa election period ito that the authority of the Commission on Election extends outside of the filing of the COC. Our activities of the candidate outside of the filing of the COC. May mga para-parada pa nung araw, wala talaga tayong batas na nare-regulate. Ayon kay Atty. Duque, bagamat hindi pa maituturing na election period ang paghain ng COC, sa panahon umanong ito ay may exemption ang mga kandidato sa quarantine restriction ng LGU. Kahit na nasa ilalim ng mahigpit na lockdown ang isang LGU kung saan siya magpa-file ng Certificate of Candidacy, maituturing umano ang kandidato na APOR o Authorized Persons Outside Residence. But for purposes lang ng filing of the COC, any aspirant would not be under restraint or under a kind of limitation for purposes of filing this or her COC. Sinabi ni Duque na may atas na rin ang COMELEC na buksan ang kanilang mga tanggapan kahit na sa mga lugar dito sa rehiyon na may mahigpit na quarantine restriction. Simula nitong Lunes, September 6, bukas na umano ang tanggapan ng COMELEC sa Bulacan at Bataan na may mahigpit na quarantine protocol. Paolo G. Santos, CLTV News.